for DJ Rocky's Secret Files. Asawa ko pala ang tatay ng anak ng pinsan ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Wendy. And this is my secret file. Year 2014. Nag-start kami ng business ni Mama para magkaroon kami ng extra income. That time, humingi ako ng tulong sa pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Francine. Kasi alam ko na wala naman siyang trabaho. Pumayag siya na magtrabaho sa negosyo naman ni Mama. Mabait naman itong pinsan ko. May itsura. Kaya lang, hindi siya nakaranas ng isang kumpletong pamilya. Kasi sa murang edad, naghiwalay na ang nanay at tatay niya. Ang nanay niya ay nag-abroad at ang tatay naman niya ay naiwan sa Bulacan. Yung tatay niya sa Bulacan ay kasama yung kuya niya. Maganda naman yung takbo ng negosyo. Hanggang sa nakilala ko si Peter. Oo, nagtrabaho siya sa aming negosyo. Ilan pang buwan nang lumipas, nagkamabutihan kami. At inaamin ko, naging kami at ginagawa namin noon ang mga bagay na dapat ginagawa lang ng mag-asawa. Fast forward. Nagbunga ang pagmamahalan namin ni Peter. Ipinanganak ko ang baby namin ni Peter. Sa pagkakataong yun, hindi ako nakapasok sa trabaho o pumapasok na sa trabaho dahil kapapanganak ko pa lamang. Naghahanda na rin ako sa nalalapit naming kasal ni Peter. Si Francine na aking pinsan ay siyang nag-aayos na ng negosyo namin. May mga pagkakataong mas madalas na si Francine ay naiiwan sa opisina. At doon, madalas na magkasama sila ni Peter dahil sa mga problema at operations ng negosyo namin. Lumipas ang mga buwan, ikinasal na nga kami ni Peter. Sobrang saya ko nung araw na yun. Pakiramdam ko ay ako na ang pinakaswerteng babae sa mundong ito. Si Peter kasi ay isang gwapong lalaki, macho, mabait, maalaga, caring, understanding, at higit sa lahat, loving. Pagkatapos ng kasal namin, naging maganda pa rin ang relasyon namin ni Peter. Naging katuwang ko sila ni Francine sa negosyo. Actually, masaya nga rin ako kasi nakakatulong ako sa kamag-anak ko na magkaroon sila ng pagkakataon na makapagtrabaho. Lalong-lalo na para kay Francine kasi meron siyang isang anak. Oo, may baby na si Francine. Pinatira na rin namin si Francine sa bahay para
mas maging convenient at komportable siya. Nangungupahan kasi siya dati. Fast forward, 1 taon ang lumipas. Naghahanda ako ng pampaligo ng anak ko. Nang makita ko si Rian na nakatapis ng tuwalya na para bang iba ang itsura. Tila ba nagmanas o lumaki ang katawan nito. Hindi ko naman maikakaila na magaganda at sexy ang lahi namin. Pero sa pagkakataong yon, biniro ko siya ng, "Nako, Francine, parang nahihiyang ka na sa trabaho mo O parang lumalakas ka ng kumain Ang sagot ni Francine sa akin, "Nako, masarap lang talaga kumain kaya ganito lumaki ako, ate." At fast forward, dumating ang pangalawang supling ko. Nakakatuwa lang dahil magkakaroon na ng makakalaro ang panganay namin ni Peter. Sa pagkakataong yon, medyo nahihirapan na ako kaya nagpahanap ako ng katulong sa asawa ko para sa mga anak namin. Para after ng leave ko, makabalik na ako agad sa trabaho. Lumipas pa ang ilang mga buwan. Nagdududa na ako kay Francine. Kasi parang hindi na normal yung paglaki ng kanyang katawan. Isang araw kinausap ko siya. "Francine, may sakit ka ba? Kasi parang hindi normal yung paglaki ng tiyan mo." At ang sinagot niya sa akin ay, "Ate, nagpa-check up ako pero UTI daw sabi ng doktor." At sumagot naman ako sa kanya ng, "Ay nako, uminom ka kasi lagi ng buko. Alam na ba yan ng kuya mo?" Tanong ko sa kanya. At sumagot siya ng, "Hindi pa, pero okay naman na, ate, kaya ko naman yung sarili ko." Fast forward, pinuluwas ng mama ko ang kuya ni Francine. Nagpasama ako para magpa-check up kasi baka may UTI din ako. Kasi kapapanganak ko pa lang din. Kasama din namin sa ospital si Francine. Sabi ko, "Francine, magpa-check up ka na din. Baka okay na yung UTI mo. Huwag kang mag-alala. Ako naman yung magbabayad. Libre ko na sa'yo." At yun na nga, nagpa-ultrasound kami. Ang akala namin na may bukol siya sa tiyan niya. Kasi may nakikita kami sa monitor na parang bilog na malaki. Maya-maya pa, biglang nagsalita na ang doktor at ang sabi, 8 months na po si baby." Natulala ako. Nagulat kami sa sinabi ng doktor. Pero hindi kami nagpahalata na para bang may alam kami sa nangyari. Sa isip-isip ko, anong nangyari? Bakit kaya buntis si Francine? Sino kaya ang ama ng ipinagbubuntis niya? Baka yung tatay din nung nauna niyang anak? Maraming mga katanungan sa isipan ko na tanging si Francine lang ang makakasagot. Kaya naman after ng check-up, kinausap ko si Francine. Ang tanong ko sa kanya, "Francine, kailan pa yan? Sino palang tatay niyan? Yung dati mo bang barkada? Yung tatay din ni Francis, yung anak mo?" Hindi siya umimik. Wala siyang kahit anong sinabi. Kundi, "Okay lang ako, ate." Kahit sino sa aming family members or relatives niya ay walang alam kung sino nga ba talaga ang tunay na tatay ng pangalawa niyang anak. Ang iniisip na lang namin, baka nga
nabuntis siya ulit ng barkada niya. July nang manganak si Francine. Ako ang lahat gumastos sa pangangailangan niya. Kasi iniisip ko kamag-anak ko naman siya. May malasakit ako sa kanya. At naiintindihan ko ang sitwasyon niya ngayon. After 2 months, pinabinyagan na din namin ang anak ni Francine. Lahat kaming magpipinsan, nagtulong-tulong para sa espesyal na araw na iyon. Nagpresenta rin ako na maging ninang para sa anak niya. At bumalik na siya ng Bulacan sa tatay niya at sa kuya niya para maalagaan yung mga anak niya. Tumigil na siya sa pagtatrabaho at bumuo ng maliit na negosyo. Fast forward, humina yung business namin. Napapadalas din ang away naming mag-asawa. Napapansin ko na ang asawa kong si Peter ay laging nanlilibre. Alam ko na mahilig siyang uminom. Kaya lang, dahil sa panlilibre niya sa mga tauhan namin, minsan, konti na lang yung kinikita namin sa aming negosyo. Isang gabi, lasing na lasing siya. Kauuwi ko lang sa bahay nun nang madatnan ko siyang natutulog na. Nag-check ako ng mga kinita nung araw na yun. Nang meron akong mapansin na isang transaction slip sa kanyang wallet. Merong pangalan na nandoon ang pinsan ko. Nagtataka ako. Bakit nandito ang pangalan ng pinsan kong si Francine? Tiningnan ko din ang cellphone ng asawa ko kung merong mga orders sa kanya nang may biglang pumasok na message sa isang app na naka-hide. Hindi naman ako nangingialam ng phone niya. Ngayon lang talaga. At yung pangingialam ko na ito ay para sa negosyo namin. Nagulat na lang ako na ang lumabas na pangalan na merong mensahe sa kanya ay si Francine. At ang sabi ni Francine, baka may pera ka diyang panggastos lang namin ng anak mo. Paubos na kasi yung padala ni mama sa akin. Si kuya wala pang sahod. Nanlaki ang dalawang mata ko sa nakita ko. Pera panggastos namin ng anak mo? Nanginginig kong binasa lahat ng usapan nila. Hindi ko ine-expect lahat ng yun. Ang sakit. Ang sakit-sakit lahat ng mga nabasa ko. Ang sakit na ako, yung pinsan, na walang sawang tumulong. Nagbigay ako ng trabaho. Nagbigay ako ng pera sa panganganak. Ginasusan ko yung binyag ng anak niya. Nagpresenta pa ako na maging ninang ng anak niya. Tapos malalaman ko na asawa ko pala yung tatay ng anak ng pinsan ko. Asawa ko yung tatay ng anak ng pinsan ko. Sa pagkakataong yun, dali-dali nang tumulo ang mga luha ko. Hindi ko kinumpronta si Peter. Hinayaan ko lang siya na matulog. Kasi gusto ko sa kanya manggaling ang lahat. Kinabukasan pagising ni Peter, ang sabi ko lang sa kanya,
nag-message si Francine. Nagulat siya sa sinabi ko at bigla na lamang siyang lumuhod sa harapan ko. Nagmamakaawa at paiyak-iyak pa. Kasi alam niya, bistado ko na sila. Sa pagkakataong yun, wala akong maramdaman. Wala akong gustong gawin, kundi mawala siya sa paningin ko. Iniisip ko yung mga anak ko. Ang sabi ko na lang sa kanya ay, umalis na siya sa bahay na yun. Kasi kahit ano pang sabihin niya, hindi na magbabago pa ang isip ko. At umalis na nga siya. Kinuha niya ang mga gamit niya. Ako naman, umakyat. Hindi ko nga alam kung paano ako nakaakyat sa kwarto ng anak ko. Nadatnan ko ang yaya at ang baby ko. Iyak lang ako ng iyak. Tinatanong ako ni yaya kung okay lang ba ako. Ang sagot ko lang ay oo. Isang araw, magkasama kami ng yaya ng anak ko. Kahit papano, natututunan ko ng makalimot sa lahat ng mga nangyari. Pero lahat ng sakit nandoon pa rin. Hindi na ako nakipag-communicate kay Peter at hindi ko na rin kinakausap pa si Francine. Hindi ko siya tinatawagan, hindi ko tinetext, kahit ano. At nalaman na rin ng buong pamilya namin ang nangyari. Masama ang loob nila kay Francine. Kasi sa kabila ng lahat ng mga ginawa ko para sa kanya, ganun ang igaganti niya sa akin. Kaya sa pagkakataong yun, na magkasama kami ng yaya ng anak ko, naglilinis kami ng bahay nun. Nagtaka ako kasi bigla siyang tumatakbo, dali-dali sa banyo. Tinakpan niya yung bibig niya, gamit yung kamay niya na para bang ilang segundo na lang meron siyang mailuluwa galing sa bibig niya. At yun na nga, narinig ko na lang na nagsusuka si yaya. Pagkabalik niya, tinanong ko siya kung may problema ba at kung meron siyang sakit. Ang sagot niya lang sa akin ay wala. At ilang minuto pa, bigla na lang siyang nahimatay. Tinawag ko yung kapitbahay namin para tulungan ako at yun na nga. Sa wakas, nakarating kami sa ospital. Nung andoon na kami at sinecheck na siya ng doktor, ang sabi nito, buntis po siya. Kaano-ano po kayo ng pasyente? Nanlaki ang mga mata ko. Buntis si yaya? Paanong mabubuntis? Wala naman itong ipinakikilala sa amin na nobyo niya. Nang magkamalay si yaya, tinanong ko siya. Tinanong ko siya kung meron ba siyang hindi ipinakikilala sa amin. At doon na ako nanlumo sa nalaman ko. Inamin niya sa akin na ginagalaw din daw siya ni Peter pag wala ako. Pumapayag siya na magpagalaw sa asawa ko dahil meron daw perang ibinibigay sa kanya na naipapadala niya sa probinsya nila. Binayaran ko yung check-up nung katulong namin. Umuwi na kami sa bahay. Hindi ko siya kayang tingnan. Para bang sasabog na yung dibdib ko. Hindi ko na alam kung paano ko haharapin yung problemang ginawa ng asawa ko. Salamat sa Diyos na lang dahil nandyan yung pamilya ko. Nandyan yung mama ko. Nandyan yung papa ko. Ewan ko.
I am sharing my story para lang makahinga ako. Maraming salamat sa pakikinig. Ako si Wendy, at ito ang aking secret file.